guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayong araw po kami po ay kukuha ng kalumpit. Dito lang po malapit. Tapos pagkatapos po namin doon, didiretso na po kami dito sa may bundok. Kukuha kami ng kahoy. Mga ngahoy kami. Dahil malapit na ang tag-ulan guys. Mag-iipon tayo nito. Mahirap kasing mga ahoy pag tag-ulan na. Kaya dapat makapag-ipon na. Siyempre kasama natin ang Team DFL. Yan. Hello po. Hello po. Wala po pala si JJ. Nasa kanilang, sa bukid. May date. May date. Pero nandito naman tayo. May date na ibang date. May date Tara na, dahil. let's go. Hello po, guys. Magkuha ng kalumpit. Sana may makuha tayo. Kanina pa, hindi ko Yung sinilas ko, pang bahay pa. Wala, kumuha nila yung sinilas ko. A few moments later. Ayun ang nanay niya, Grace, oh! Ayun na, magkano ka na? Oscar na. Rong day. Tagal na kasi nagtaon na. Ano na ngayon, 2012 na. Hindi, 2020. Rewind. kami sa'yo dati. Kaya nagpagsabitan nga kami dati. Gaya kay Lulu mo. Si Lulu Ayban. Patay na yun. Hinahabol nga kami noon eh. Pangnalo nga kami dyan dati ng kasoy oh. Buwang yun. Hindi ako yung kakambal ko yun. Kinagat ng aso na. O, kakambal ko, kinagat ng aso ng habol yun. Hindi na. Guys, ka-classmate ko siya nung nung elementary. Grabe naman. Ex ni ate. Excuse. Classmate ka ba? Ay, ako matalas niya. Kaya ka namatay. Anak mo yun, te? Yan? Paras pasing kasi yung una. Ito lang ang kilala ko. Patay ako pala. Wala, ngayon lang kita nakita. Ala! Magawa ka dyan! Oh, sa'yo lang Rod. Pahingin kami isang taon. Kumuha ka dyan. Ay, may pangalan kasi yan oh. Yung walang mga pangalan na lang, bigyan kita. Sige, bigyan mo na yan. May pangalan man oh. Pahingin sa'yo lang Rod. Santol, gusto mo yung katamis yan. Gumasing ka man. Hindi ako nag-inom. Hindi ako nag-inom. Nagtagay lang. Asan na si ay? Sa kapatid mo, si Benjile. Sa Cavite. Pesa ko na din sa Naikabit. Hindi ko nakilala talaga. Subli mo, nakilala mo pa ako. Hindi si Agnes yan! Si Agnes ako! Ano ba yung Agnes? Anak ko yung ako. Sana si Agnes. Gritche. Ano Hindi pa niya siya? ako. Si Agnes ang Isipan mo mamaya. Siguro ex niya sa ate Agnes. Kaya si ate Agnes ang Si Tungkay nakakikilala ay, di niya. ba? Mga kaklase natin yon. Si Tungkay. Sino nga kasi yung iba? Wala kami nakuha ang kalumpit. May kalumpit ba kayo dito? Yung kay may tapa dyan? Wala, walang bunga. Sa kapal yun. Guys, wala po kami nakuha ang kalumpit. Napunta kami sa Santol. Walang bunga yung kalumpit namin, guys. Walang natira dun sa pinalaki namin. Niyugyug ng ibang tao. Walang bunga, no? Le, si Maduna. Hindi mo yan mo! Diyan, banda na guys! Gunto! Ito ka doon! Nagdilig ko sa pili mo yan mo! Alay. Nakano ka na ay?
Ala, o dito. Ay, wala! Matamis? Ay! Naglagan lang kayo sa ulo dyan. Na! Lugod ng lana. Ayan na sa kabila. Ito masarap. Mahinog na hinog. Matamis to. Kasoy sana. Guys! Huwag kang ganyan ng ganyan mo. Kung anong Ayan si Ate Joanne sa taas. Sige dito. Hindi yan ah. Ausap lang. Kanya deliver ba itong santol na ta? Sabihin nila, tama na po. sungkit kayo kasi sungkit. Akala mo, magbenta tayo sa Kala bayan. mo, ibinta natin ito ba? Bukas bulok na yan. Tikman nga muna natin. Sarap. Katamis. Doon kumenta ka, dami doon. Sarap po. Ay, guna, ganda dukpa, gini. Nakatamis. Kaya nga. Doon sa kabila na no. Doon tayo sa kabila. Ayun kadami doon. Saan kayo dyan? Pag-usap ko. Matinag ka lang dyan. Huwag mo na kanin yung naglagbulok mo rin. Saan nyo pag-deliver to ah? Deliver sa tiyan? Angatin nyo! Taong malaglag eh. Dito naman kami na. Yung mangga na yan, ako mag-akyat, kayo sana. Kasoy, wala silang kasoy dito. Sarap. Vlog na yun, madumi na eh. Pahinga ate. Katamis. Natikman ko na. Shoutout kay kay Bax at saka kay Mary Jane. Tandaan niyo pa tong puno na to. Ito kay Apong Teban. Ano? Iban? Yung kay Apong Iban, yung dito kay Lanti Binsyang. Sobrang tamis guys. Ito yung binabalik-balikan namin ng mga bata kami. Sarap. Oh, sasungkit, sungkit! Tamis. Mate. Okay, habisin na natin. Ano? At yan, bubot. Nagbunga na rin pala. Nagbunga din ako eh. Pero ito, kanya to. Pag nabenta na po namin sa bayan, to magbalik kami. Hindi, ayun yung spray ng pampang. Thank you. Wow guys, sobrang tamis niya. Walang halong biro. Walang kaasim-asim. Kaninong luna to? Pero gusto ko mag-inom. At siya, pero nga ng baso siya. Charles! Baso please. Nabigo man sa kalumpit. May santol na ba? May santol na sumagip. Sobrang tamis naman guys. Ugasan. Sarap guys. Santol.
Siya po ang may-ari ng santol. Kaway ka, kuya. Hindi po siya lasing, nakatagay lang. Hindi po. Kunti lang. Nakalagok lang ng Hindi ko kilala ang alak. Pero yung alak, kilala ka. Different. Different alak. Kaya po, hawakan mo yung kan. Nagputi na ba? Oo, maitim pa rin. Si Ate Karnay ang naalala mo mo. lang kilala mo. Si Agnes ang shout out ka kay Ate Agnes. Kamusta mo si Agnes? Dali. Dito. Karnay yung ex ko, kamusta ka? Hindi ko makilala yan. Wala, si Karnay hindi mo kilala si Agnes? Ba't ikaw Ignas ka rin? Wala, hindi iba. Magkamukha lang sila. Si Karnay kilala mo, si Agnes. Ha, ako ikaw si Karnay. Hindi. Ay, baka. Yung nanay niya, yung kapatid ni Bakka. Ay, di, kilala ko na. Ang nag-shout ka kay Agnes. Dali. Magtawa yun. Yan, sige. Ay, shout na ako. Hindi na ko lasing. Sabihin mo shout out sa ex ko. Kamusta ka na, Agnes? Kamusta ka na, Agnes? Shout na lang. Siya na ang ginawa pa manginom sa kanlay ha. Nakain naman ako manginom. Salamat tong ko na, Santaw. Salamat sa santol. Di ba may balangit ka? May sombrero ha. May remembrance naman siya, guys. Sombrero. Aroy, na-remembrance oh. Saan ba yan? Pagbansa yan? Oo eh. Mapanood ka na sa abroad. Aroy! Magkaway ka sa nanay mo. Kapanurin mo ha. Opo. Opo. Chat mo lang sa kapatid ko, teacher yan. Cha. Pakita mo yun doon eh. Ma'am Cha. Ma'am Cha. Meron doon. Yan mo. Kay Benjilen? Charito, Charito. Sino yun? Cha. Teacher na siya? Teacher naman. Ay, di mo kilala. Sana si Kuya na Ersin niyo. Sa ano? Manila. Ito na kami. Number 2. Yeah. May ginaginam na. Bukas na lang daw. Ito, itong single. Itong single, oh. Yan. Thank you. Sabi na, ingat. Joke lang. Lumukot doon, sumabit ka. Yan guys, dito kami mga ngahoy. Ano ka dito? Pagbating natin. Nag-iipon po kami ng kahoy para sa tag-ulan. Labas ako. Ba mo muna yung tubig mo, ante. Charles! Ang marini ka. Masanga-sanga lang naman to guys. Hindi kami nagputol ng kahoy. Talagang putol na siya. Ganda dito, guys. Gawin mo talaga. Ganyan na kahahaba. Wala. Eh, mga baan mo lang. Maghanap yung putulin doon. Hoy, Charles! Paano na ang balda? Yan na. Yun, pwede. Bakit ano, hindi lumaki yan? Panilapit ka Mga yan. Hindi masyadong crowded mo. Lapit-lapit. Dapat ano to eh. Hindi naman ganito dapat kalapit eh. Sorry na natin yung gilid yung dragon. Yan, paputol mo sa kanya lahat. Gigigil ko na naman. Kaya sarap sila guys.
Magtakbo ka doon. Palapit dito. Pangleg. Madali. Pangleg. You look so beautiful and what? Shooting kami guys. Pulang araw. Wait lang, tara na, tara na. Tayo ng baboy. Yun lang malingap eh. Hindi na putol-putol yung mayroon pagpasaan. Adaya mo, Alex. Pinakamalaki sa lahat. Ano? Tinawag kang malakas? Sa silang dala mo? Walang sako. Kala ko binalot niya. Wala mang laman. Tayo eh. Kaya wala, yung dali. Ano yung baboy na doon? Ayan ang aming tinanim na dragon fruit. Tara na, magtatay na tayong baboy ah. Kain guys. Guys, santol guys. Shout out kay Kumaring Banji Garagasin. Maray kain. Santol. Agnes! Natanda mo pa si ano, yung ex mo. Yung ex niya. Gula-gulatan Agnes. Single pa rin siya, boy. Hintay ka. Hintay ka na, wala pala nantay. Guys, ganyan ang pag ang technique namin. Ba't ayaw? Ayun, oh. Oh, kasarap. Ayun, Katamis. Paano ante yung pag-inggit na ano kagat? Paano? Ay, sa tiligaya. Kita mo nga ante ligaya. Inggitin mo nga sila ante. Kain tayo guys. May pakindat. Maraming santol-santol sa mga bundok, guys. Alam niyo kung bakit? Yung mga bata. Yung mga daming santol na tabi-tabi. Dati guys, hindi uso ang CR dito. Kung saan ka naabutan. Kung saan ka inabutan, magtago ka lang sa likod ng puno, pwede na. Ilulunok kasi guys yung buto. Kaya ano, pag sila, Dumi. dumume. Sa Nagtubo. bundok, yun. Nagtubo na. Naulanan. Parang ano eh, no? Parang... Kaya ngayon, inaani na namin yung Sarili naming ano. yung aming sariling sikap. Yung aming pinaghirapan, pinagpawisan. Pinagpawisan noong Ang kami. tanda ko talaga lagi dyan eh. Dito. Ilalo yung pulo na yan. Oh, kadami yan. Kadami rin walang tubo. Ang tamis nito, ba't iba to? Ayan yung kinuna natin pangalawa. Nalo niya kasi yung ano. Malaki, malaki. Oo nga, malaki nga doon. May isang malaki kami. Maliit lang naman kasi yung pangatlong kinuha natin. Masisipag kasi yung mga masasangda nung nangangagat. Magtanim. Yung mga lolo-lolo kasi namin, magsisipag magtatanim. Okay, na tayo mag-aastas. Ma, magano? Kahoy? Ah, ahon. Sa taas daw.
Pwede rin. Tara. Basta mo ate mo sa Diligaya. Wala si Gigi eh. Ano, pili ka, pababa o pataas ka? Baka magtulak ka tayo. Trespassing ka. Napalunok tuloy ng Diligaya. Wala ka lang, sinigay na. Tubok ka sana. Yung mga hinagis Imagine ko, namin. watch ka pababa. Parang may sinampay lang na kung ano. Yan guys, tapos na naman po ang masayang episode. Sana'y nag-enjoy po kayo sa panonood. Thank you!